Ayan guys. Sensya na. Time check is 4:30 PM na. So, ikot tayo dito sa farm. Pakita ko sa inyo yung mga alagang hayop. Yan. Ito guys, nakita nyo ba to guys? Dahon to. Ito yung nilalagay sa dun sa mga sa plating para gumanda yung presentation ng pagkain. So kinakain to guys. Hindi ko lang alam kung anong pangalan eh. Tingnan nyo guys ha. Kakainin ko to. Ano ka? Dito mahal yung ganito. Ito medyo maasim. Para siyang lasang kinsing kamas. Ito naman isa, nakalimutan ko anong pangalan pero maanghang. So ayan. So malapit na tayo, dito na tayo at papakita ko sa inyo yung mga alagang hayop dito sa farm. Yan guys. Dito na tayo, hindi ko alam kung anong meron dito, baka kabayo, camel, baboy. Joke, walang baboy dito, bawal ang baboy. So, tignan natin yung hayop, kung anong merong hayop dito. Ayan. Nilagay ko sa tres lang yung ano yan. Nilagay ko lang sa tres lang, ang lakas. Kasi 4-wheel mo siya. Oo. Isang birit lang na gano'n, nahila niya eh. Kalapate, may kalapate. Dapat pala kumatahin ng ano nila pagkain. Ayun! Ayun na sila. Hello! May kam. Me! Mga kambing. Kambing. Ay, ayun, ang dami nila. Itong mga to yung bahay nila. Me! Ito yung bahay nila. Diyos ko po, Marios. Me! Ano sila? Video na natin. Ay, nandun pala yung mga kainan nila. Me! Kumakain sila kaya ano eh. Ayun, busy silang kumain. Ayun ang mga kambing. Bilang natin. 1, 2, mga 10 sila. Hala, bakit ganun? Bakit blonde yung hair nila? Ano yan, nakuha nila sa UK yan. Alin? Yung motor na yan kay Blondie. Blondie yung buhok. Ah, Totoo? May ganyan sasabihin ko sana may mga ano pala, foreigner na ano, moton. Hi, bye guys. Oh, hindi pwede. Hindi pwede, takot ako, hindi ako papasok. No. Hindi naman nilang nahuhug yun eh. Kahit na. Hindi ako Hindi. Ne. Scared. Scared. Takot. Yung pala yun. Chicken. Yeah, chicken where? Chicken. Chicken. Kill. Kill? Kebab. Maganda yung Ay, ayun. Pigeon. Ayun, ang chicken. One bird like this. Okay? Give. Did it? Pigeon all yung kanya. Kukuha tayo ng Nakalabado na. Ay, baka maano ka ng ano, kalapati. Ay, nang Yung ano. isa cowboy. Yung isang kalapati cowboy. May ganun po Anong yan. cowboy? Cowboy yung ano niya paa. Cowboy. Ay, nagkakalapatay ko nung high school ako. Ayun. Diyos ko. Ano yan? Kinakain? Gimme. Kinakain yan? Uy, baka mapalipad mo. Hindi yan. Ayaw
ayun ang kalapate, guys. Pigeon. Ay, cowboy. Anong cowboy? Cowboy. Ayan na, guys. Turo na. Kalapate. Ang puti. Ang puti niya, oh. Ay. Ang galing. Lalaki, babae. Labi sila. Ano mo bisa? Babae. Hi. Yung ilong. Oh, yung ilong niya maganda eh. Uy, daddy. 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 Hawakan mo. How much dirham? How much? How much? Lalaki. Lalaki? O, tingnan mo yung sipit-sipitan. May bayag ba? Hindi, sipit-sipitan May sarado. bayag. May bayag? Lalaki yan. Payat. Boy, girl. Boy? Daddy, lalaki, Larke, babae. larka. Oh, malum ni. Malum na eh. Hindi niya alam. Larka. Malum ni, dekhe kya karenge? Hindi. Hindi, oh. Hindi yan ano. Laura he. Laura. Ah. Lauda. Nini. Nini. Ah, hindi daw. Hindi. Anong wala? Sabi ko, lalaki. Lauda. May larka. putotoy ba? May- Wala. Payat. Payat. Baka boy. Wala, hindi siya manakain na ano eh. Payat siya eh. oh. Mafi Lauda? Cowboy siya. Ayan, Buti hindi siya pag nanunuka. ganito pa, Oo, cowboy oo. yan. Tapos yung pag maliliit yung tuka na ganun, katulad nun, pigeon owl. Choto na. Ah. Ito cowboy siya. Kaya dahil dito Ah, yan sa paa. sa paa. Yung maliliit yung tuka. Kasi yung paa niya, Pigeon owl. ate, may ano siya oh. Meron siyang ganyan no. Ay, oo nga, no. Oh. Nay, bigay mo na besa na mama. Oo nga. Ilang libo yan. Oo nga. Anong libo? Hindi Libo yan. How much? 500? Kitne. Kitne. Oh, पैसा नहीं फ्री देगा Ah. Free? फ्री में देगा Walang मुश्किल Ay. नहीं ओला माओला यार कोई जैसे कोई दे दल तुम्हारे Nung high school ako, hilig ako sa kalapate. चलना तेरा बच्चा दूं ने Ay, ang ganda, oh. तूने खाना नहीं दे तू खाली बच्चा ना बुरा लो magawak to खाना फूल no no Ano yun, salamat. Syukraya ba? Syukraya, bye. Shukra bye Syukraya, bye. no No, looking. Looking, only looking. So, kamati. Kamatis. Saan, daddy? Ayan. Ay, kamatis, oh. Tingnan nyo yung kamatis, guys. Ito, repolyo. Oh. patani may patani ba dito Oo, yung patani namin. Yan, patani yan. Daddy, ano to? Repolyo. Repolyo. Ayun. hindi yan patani ay sayote yan ang sayote ba radish radish to bakit ang laki ng radish oh Saan? radish yan di ba kuya matagal na siguro to Hala, di ba radish yan hindi na kinukuha. radish ba yan Hindi. anong gulay ito hindi ko kilala Opo. anong opo ka Hindi, dyan hindi opo yan. to Nandun o. ito opo Ano yan? Mais! hindi mais Ito, mami. Ito. Maganda to. Ito. Ito. Guys. Ito. Ano, daddy? Ito, guys. Damo. Damo yan. Damo lang yan, guys. Yung asawa ko, niloloko ako. Ay, sibuyas. Yan, sibuyas yan. Yan, guys, sibuyas. Daming sibuyas, ah. Ay, ano ito? Parsley? parsley Ayan, parsley. Daming parsley, oh. Ito ang madaming repolyo. Naku, ay, oo nga. Laki, oh. Ano yan, di? Daddy, ano yan? patani yan mga yan Anong patani? masarap yan yung patani ate Yung niluluto Anong- ko anong- na may ipon. Anong patani? Yung niluluto Chicharo yun, daddy. Chicharo yun. patani Daddy, chicharo yun. Pero wala siyang laman o ganyan. Ah, saan? beans. Yan yung nakikita ko sa sinigang. Sa sinigang yan, di ba? Hindi. ilalagay mo sa pinakbet ate Sa pinakbet ba? pinakbet masarap yan Ito Hindi yun. natin Ah. nilagyan ng pakbet yung sa atin. Ay, oh. Patani. Pag nagpakbet tayo. Ayan. So, ayan. Again. marunong tong dalawang Repolyo. Bakit? kaya nga eh Repolyo, talong, repolyo, kaya talong. nga Asan ang talong? Nandiyan yan ang talong. May mga talong na. Hindi yan yung masarap. Ay, ito talong. Guys, talong. Papakita ko sa inyo yung talong.
Ayan, talong. Ang layo-layo oh. Talong. Ay, yung green oh. Ito nga. Matamis. Ito. Yan no. Talong again. Sabi ko mag-iiyak. Talong ang lamig ng simoy ng hangin. Talong. Ano yan? Ano? Bayaan mo na po. Wala lang ang makain. Talong? Dalawa kakain. Kukunin mo pa yan. Nasaan, nasaan? Ayun! Wow! Laki ng talong, guys. Ayun. Talong. Yan. Hol. Lamig. Tatanim din naman nagtatanim ng mga... Guys, ang lamig na naman. Kasi 5 p.m. na. Ang lamig. Ang lamig. Kasi ang laki ng kita ng Yan. sibuyas. Tas na peste. Nalugi kami. Ayan guys. So, maraming salamat sa pagsama nyo sa aking pag-tour sa aking sa buong araw, sa buong farm. Thank you so much. Tapos nag-up pala siya. See you again on my next vlog. Bye!